1 tablespoon onion, 1/4 cup fish sauce, 1/2 tablespoon ginger, 3 cloves of garlic, 1 stalk of onion leeks, 1 whole white radish cut thinly. Kagaya po nito. 1 medium carrot, cut thinly din, and 1/3 cup chili powder. We have 1 whole napa cabbage or pechay bagyo, and what we will do here is to cut it into 4. Hiwain sa gitna ang napa cabbage or pechay bagyo. Hatiin muli sa dalawa ang kalahati ng napa cabbage. At gawin din ito sa isa pang kalahating napa cabbage. Sa ating recipe, gagamit po ako ng 1 cup rock salt at bawat dahon ng napa cabbage or pechay bagyo ay papahiran natin or lalagyan ng asin for fermentation. Gawin uli ito sa 3 pang natitirang napa cabbage or pechay bagyo. Ang paglalagay ng asin sa bawat dahon nito. Leave it for 15 to 20 minutes. While waiting, sa isang pan, maglagay ng 1 and 1/4 cup of water, 4 tablespoons of white sugar, and 2 tablespoons of all-purpose flour. Gumamit ng metal whisker para ma-mix mabuti ang flour, water, and sugar para maging smooth ang kalabasan po nito. Buksan ang apoy sa high flame. Madali lamang po itong maluto kaya wag po natin itong iiwanan. Halu-haluin po natin ito upang hindi ito dumikit sa pan. Kapag malapot na po ang ating paste, pwede na po nating patayin ang ating apoy at haluin pa rin itong mabuti. I-set aside. Balikan po natin ang ating napa cabbage o pechay bagyo at baligtarin.
Paano ba natin malalaman kung ready na ang cabbage for kimchi? Ganito po, kapag binend po natin ang katawan ng cabbage, dapat hindi po ito magkakrak. Pag hindi po siya nag-crack at na-bend yun ng maayos, ibig sabihin po, ready na po ang ating cabbage para makagawa na po tayo ng kimchi. I-cut natin ang cabbage 1.5 inches. Kung may nakikita po kayong maliliit na dahon sa itaas, pwede na po natin tanggalin yon kahit hindi na po natin yun i-cut. Hugasan nating mabuti ang napa cabbage or pechay bagyo 2 to 3 times hanggang sa mawala o matanggal ang alat nito. Sa isang lalagyan, pagsamasamahin po natin lahat ang mga ingredients mula sa bawang, sa luya or ginger, ang ating white onion, ang carrots, ang labanos or radish na parehong hiniwa ng maninipis at pahaba po. Our onion leeks which is cutted into 1.5 inches. Ang ating patis or fish sauce. Ang ating chili powder. At syempre, huwag kalimutan po ang ating paste. Ngayon po, haluin po natin lahat ng ingredients gamit ng ating kamay. Maglagay po muna ng kaunting napa cabbage or pechay bagyo at haluin.
dagdagan. Unti-unti po nating ilalagay ang ating napa-cabbage or pechay bagyo upang mahalo po mabuti. Ginagawa po natin ito para magpantay-pantay ang pagkakamix o pagkakahalo ng mga ingredients sa ating kimchi. Ito na po ang ating homemade kimchi. Pwede po natin itong lagyan ng sesame seed pag nalipat na po natin ito sa mga container. Enjoy your kimchi!